Hello! Welcome back to my channel. Ito naman si Tita Jen. Bumili ko ng Coco online sa Shopee. Ito ay 4 feet. Ang price niya ay $155. 3 feet ay $120 ang isa. And ang 2 feet ay $85. Ito yung paggagapangan ng mga photos, yung gumagapang, di ba? Ganda ganda ng pagkakagawa. Ito dito. Tapos ito ay PVC. Bala ko sanang gumawa ng DIY. Kaya lang, ganun din. Bibili din ako nitong PVC. Bibili din ako ng parang rope. Gastos din. Ito, $155. Gawa na. Free shipping pa sa Shopee. Yan. Bumili rin ako ng mga plastic pots. Ganda. Mura lang ito sa online. 78 yata ito. 12 by 18. Susulat ko din sa yan. Ayan, ang cute. Iba-ibang size. Pwede rin, kung ayaw nyo gamitin sa plants, pwede rin itong basurahan. Nung dumating ito, walang butas. Pinutasan lang namin. Ayan. Ang gagawin ko ito, itong pinakamalaki, 4 feet. Ayan, lalagyan. Ito, kakapit yung, ito yung photos or selya ang tawag. Ito, nakabili ko ng $200. Pero ang pole niya ay malunggay. Ito, pwedeng tanggalin ito, pwedeng itanim pa. Ayan. Gawin na natin. So, kailangan natin muna maglagay ng dito. Ayan. Pag meron na, lagyan natin dito sa gitna. Tapos sisiksikin na natin. Pagkalagay nyo ng soil at saka ng pole, tanim lang isa-isa ang mga potos. Ayan, palibot dun sa pole. Be sure na yung ugat ay sa soil. Ayan. Pwede rin na itanim nyo ay hindi yung ganyang mahaba na. Pwede rin yung mga cuttings pa lang ang itanim nyo para kayo na ang magpalago. Photos. Lagyan ko ng ganyan na. Tatalian naman natin para meron siyang gabay para aakyan. Mas maganda ito paglalagyan na, diba? Pwede siyang umikot-ikot talaga. So, tatalian natin. Kumuha lang ako ng plastic na para tatalian natin dyan. Tapos, habang lumalaki siya, lalago siyang ganyan, aakyat siya dyan, 4 feet to. Ayan, ito na. Ang ganda. So, habang tumataas siya, syempre, pagka tatalian nyo pa rin. Ayan.
Ganda na to pag lalago na siya. Nung bata pa kami, ang tawag namin dito sa pothos ay selya. Nahihingilan nung araw yan, pero ngayon, nung lalong nauso, ang mahal na ng bentahan. Ilang leaves lang, 100 pesos na agad. Ayan, magtanim kayo kasi madali naman niya i-propagate at saka madali siyang lumago. Pa ako ni Repat, ayan, yung mas maliit. Yung 3 feet naman na pole ang ginamit ko. Ayan, i-update ko kayo pagka ng mga ilang weeks para makita natin kung ano na ang kumaantay na, lumago siya. Ganyan, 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 ganyan. Hanggang dito. Ayan, exciting. Okay, lago ka ha. Ayan, may bantay kang ibon. Ayan, ito ang update sa tinanim natin mga ilang weeks ago. November 12 ngayon yung may bagyong Ulysses. Ayan, yung dalawa. Ito yung 4 feet, 3 feet. Ayan. Tingnan nyo, kumapit na yung ugat niya. Oh. Focus natin. Ayan o, kumapit na. Ayan, tapos may bagong baby. Ayan, masigla na sila. Masigla sila. Marami ng mga dahon-dahon. Ayan. Kasi naulanan din siya minsan. Ito yung isang mas maliit. O, ang ganda din. O, masigla din sila. O, ito humaba. So, pag humaba to, mas tatalian ko pa. Ayan. Ayan, tanim na rin kayo nito. Ganda, diba? Ayan. Ayan, salamat sa pagpanood at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at click yung notification bell at ingat kayong lahat. Bye! See you on my next video. Bye! Thank you!